yourself with this following question. First, who I am. Second, why I'm doing this. And third, what can you expect to my channel? So, I am Almie Joy Pepito, 20 years old. Turning 21 this coming July 21. And I live in Libatong Lisa, Luzon. So, hi sa mga taga-Libato diha. Hi sa inyong tanan. And I'm a second year student taking the course of Bachelor of Secondary Education, major in Mathematics at GH Cerrillas Lumingag Campus. My hobbies are taking pictures, videos, and dancing, but di marunong sumayaw. So yun. And second, why I'm doing this? I doing it because I like watching YouTube videos at nakikita kong sarili ko na parang gusto ko din to. Gusto ko din gumawa ng videos, makapag-share ako sa ibang tao ng kasiyahan at kung ano man yung natutunan ko. At next, so what can you expect to my channel? Huwag kayong mag-expect because they say don't expect too much because that too much can hurt you so much. At huwag din kayong mag-expect ng makeup tutorial sa channel ko kasi hindi ako marunong mag-makeup. At expect nyo sa channel na ito na puro kalukuhan at gusto ko din kayo dadalhin kung saan ako pumupunta at makasama sa araw-araw at sa mga katuwaan sa buhay ko. So yun po guys, at sana supportahan niyo po ako sa journey na ito at sabay-sabay tayong tumawa, umiyak, heartaches, heartbreaks, kahit ano pa man yan, nandito ako sasagutin ko yung mga tanong nyo. At kung may mga gusto kayo itanong sa akin na gagawin ng content at kahit anong tanong tungkol sa akin, sasagutin ko yun, comment lang kayo. At maraming salamat sa mga taong sumuporta sa akin sa paggawa ng YouTube at maraming salamat po talaga at kita-kita tayo sa sunod na video. Bye-bye!